Mau di Cordillera Fans Club Group. Santo, adam lang nito ay pinakitinulong man lang ti ipag niya. Ay ipag raffle ti on raffle draw iti Integrated Producers in Artist Group Organization. Kat member mo lang ni Ading Rasid Zay niya. Yan dito ay awang siya for cause kaslangan naroon dagitoy tapos ada individuals nga nag-donate payment niya from abroad naman so ay kinakulik tayo kat nakulikta tayo kat 10,000 pesos niya. Tulong niya dito ay alternative na alternative na pag-income nyo. Ano kami na kung hindi nga di, agararang 30 niya din? Potrads. At timpla kami sa sabon. Sabon nga. Kasi sabon-sabonan nyo nga. So, dito nga ron. Gat simut po kayo tanong para tayo nga. Ini presidente nga, isigambi presidente yan. Ading narasin niya. Kun-kun leader ba? Bilang mo. Oh. Bilangan mo ito niya. Manuti bilang na. May 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Saga 1,000 bill data niya. Thank you. Ikabin mo lang dito yung bilik na. Taga dito yung taga dito yung